si Arturo Barquet Las 56 year old, isa pong retiradong polis na membro ng Davao City Police Office. Ako po ay at tubong Davao City. Dito po sa gagawin kong isang public confession. Ito po ay pagsunod ko po sa kagustuhan ng Diyos at labis na takot sa Diyos pagmahal sa bansa natin at sa sarili ko pong konsensya. Dahil po dito, dito po nagwakas ang blind obedience and loyalty ko sa isang tao, kay Mayor Rodrigo Roa Duterte, na ngayon po ay presidente ng bansa natin. Dito po, una ko pong tatalakayin ang mga sinasabi ni Edgar Matubato. Totoo po ang existence ng Dabao DIT Squad or DDS. Si Edgar po ay isa sa membro namin at isa po ako sa pasimuno nito. Ang pag-umpisa po ng Dabao DIT Squad, before po ito nag-umpisa, sa una pong pag-upo ni Mayor Duterte bilang Mayor ng Davao City ay nag-umpisa niyo po kami na tinatawag ng salvaging ng mga tao. Ito po ay mga suspek na gumagawa ng krimen sa Davao about illegal drugs. Na-implementa na po namin ang personal po na utos ni Mayor Rodi Duterte sa amin. Lumabas po ang pangalan ng Davao Lit Squad nung nireed namin yung isang drug din sa Bacaca Heights, Davao City. Dito po, ang City Director ng Davao, kung hindi ako nagkakamali, ay si Colonel Isidro Lapinya. Dito po nataasan si Major Ildeponso Asintista na mag-compose ng grupo na gagawa ng assault dito sa bahay ng isang Alan Tansyo na believed to be a drug lord. Nag-compose po kami ng grupo. Ako po, si Major Asintista, SPO 3 Jerry Baguhin, SPO 4 Pabo, SP1 Jim Tan, SP1 Junito Ubales, at may iba pa po. At dito, kinuha po namin ang serbisyo na tinatawag na rebel returnees na galing sa Agdao area. Ito po ay lead by Ward Chris Lanay. Nitrain po namin sila sa pag-assault sa bahay na yon doon po sa loud quarry lead by Espeo Bin Laod. After five days of training, nared namin yung bahay ni Alan Tansio. lead by Chris Lanay at saka yung mga dating rebel returnees ng New People's Army. Dito po, napatay ang katulong ni Alan Tansio. Wala po kaming nakuhang shabu at dito nag-umpisa ang Davao Death Squad. Dahil po, may iniwan kaming note na ito huwag pamarisan and then nakalagay doon Davao Death Squad. Ito po ang umpisa. Sa lahat po mga ginagawa gina naming pagpatay sa Davao City, living man o itapon namin sa laot, ito po ay binabayaran kami ni Mayor Rodi Duterte. Kadalasan 20,000, minsan 50,000, at depende po sa status ng target, minsan 100,000. Ako po ay tumanggap ng allowance galing sa Office of the Mayor ng matagal ng panahon. Tumanggap ako ng 100,000 pesos. Una ko po ang tatalakayin yung sinabi ni Edgar Matubato noon sa Senado. Yun po ang bombing ng mga Muslim mos. Ito po ay totoo. Isa po ako sa inutosan ni Mayor Rodi Duterte personal. Ako, si Major Makasait, Major Asintista, Spio Porbin SPO-4, Desiderio Clorebel, SPO-4, The Late Boy Pabo, SPO-3, Chiri Baguhin, SPO-3, Teodoro Pagidupon, and SPO-2, Jun Narisma. Nung nangyari po ang pagbomba sa San Pedro Cathedral, kung hindi ako nagkamali, 2 days after, pumunta si Mayor Rudy sa opisina ng anti-crime group at dahil kami po ang core group, kami lang po ang personal na inutosan niya na gumanti sa pagbomba ng San Pedro Cathedral sa pamamagitan ng pagbomba sa mga Muslim mos na within the EOR of Davao City. Hinati po ang grupo namin sa tatlong group with the support of the rebel returnees Group Ang grupo ko po ay pinangunahan ni Sp. Dick Loribel, ako, si Sp. Boy Pablo at isang RRA o Rebe Retourne na tinatawag namin na Force Multiplier.